Wow! Wow! So, surreal na rin dito ulit ako. Pero yan. Kaya din na ako nagtatrabaho. Kasi balik sa inyo bata. Pero ang requirements kailangan nasa ICU. Nasa ICU pa. For 2 years. Naglalaro ng beng-beng. Yung station ng vacuum seal para sa hotdog. Boiled hotdog. Good morning everyone, welcome back to another vlog, and today is Empake Day. As you can see, ang dami po namin gamit kasi nagsabay-sabay kaming nag-empake kagabi. Si Bunso kasi ay umalis na kaninang madaling araw, so may mga inimpake pa siya na konti lang naman na kagabi. Kaya yung mga luggage namin, I emptied all our luggage, tapos nilagay namin dyan sa labas kasi nga wala nang space dito. Tapos si Bunso nag-empake dyan sa labas, kawawa naman. So, sobrang dami. And then, our packing cubes are already filled with our clothes. Tapos, nagpa-laundry pa si Daddy today. Hopefully, makuha namin mamayang hapon because we still have a lot of stuff to do. We're scheduled to go to school today, School of Nursing today. In-invite na nila kami na mag-talk doon. And then, we're gonna pick up the USB para sa yung birthday ni Mishi, yung mga videos and raw files. And then, 5 in the afternoon, pupunta pa kaming mall to pick up the photos that we had yesterday. Kasi nagpa-picture kami buong family yesterday. So, yun. And sila mama, on the way pa lang sila pa uwi from Manila kasi hinatid si Bunso. So, kami lang ni Mishi ang nandito sa bahay today. Si Mishi masama ang pakiramdam. So, last night, nagpa-check up kami sa hospital. Binigyan lang siya ng Dysodrine, pero yung pedia kasi na doktor na kilala din namin na nag-work din sa hospital, kasi siya nagre-reply. So, just in case lang na hindi siya mag-reply kako, idaan na namin siya sa hospital kagabi. Tapos, kaninang morning, nag-reply si Doc na, bakit? Anong meron? Parang ganun ata yung sinabi niya. Day off daw kasi ni Doc ngayon. So, if ever lang na may iba siya na ipareseta kasi nga magbibiyahe na kami bukas ng madaling araw, and I think her cough is already starting. Sabi naman ng isang doctor, post-nasal drip lang daw yun. Hopefully, ganun nga lang. Kaso nga kasi, di ba, inubo ko ng up until now, yung voice ko is still not good. Inubo ko ng matagal. And nakapag 5 days na ako ng azithromycin, and yung ubo ko meron pa rin konti lang naman. Pero alam ko na healing na siya kasi hindi na siya kasing lala the past few days when we were in Hong Kong and nung nasa Baler kami. I will try to pack some of this stuff para makita namin kung excess, kasi sa kinikinita ko ay excess na talaga siya. Wala pa dito yung grocery namin. Kain tayo, nag-take out si Daddy ng McDonald's breakfast. What's this, Daddy? Uy, rice. Oh, wow. May ganyan na rin sila. Parang yung burger steak ng Jollibee. What's this? Oh, that's cheeseburger. Cheeseburger. From the Happy Meal. And then this one, the drinks coffee. Tapos, orange juice para sa Happy Meal. Kakain. Yung Happy Meal mo, cheeseburger, pero yung kakainin mo, kanin. So then, your Happy Meal na. That's pansit, paningning. Mommy's gonna bring that to the School of Nursing. Where is the Happy Meal, Daddy? It's the Happy Meal. Open, Daddy. Open. Open. Happy Meal. Happy Meal. Open. Open. Say open, say open, say open. Allah, kinudkud naman, Jiping. Get it inside. Yay! Say open. What's that? It's Tom and Jerry. Tom and Jerry. Wow! You wanna open it? Tell Daddy to open it. Say open, say open, say open. Say open. Wow. Wow. Tom and Jerry. There you go. Wow. Wow.
Oh, wow. Oh, wow. This. There. Oh, diba? Oh, diba? Tinapon niya agad. Agad. Ang galing-galing. Ang galing-galing. Hey guys! So, time check. It's already 10:45. Very late na kami. Sana may maabutan pa kaming klase. Actually naman yun, ay papunta pala kaming School of Nursing. Actually kasi parang isisingit lang kami ni ma'am, yung dean sa mga classes nila na mag-talk lang to encourage, to inspire the students. Kasi yung balik turo daw nila will be on the 26th, wala na kami. So, hindi na kami makaka-join by that time na parang ganun din daw. Mag-talk lang daw kami ng about setup doon sa US, yung parang difference ng Philippines sa US. Kung isipin mo, yung inaral natin dito sa Pilipinas talaga are same as sa inaaral nila sa US. Yun nga lang, yung practice kasi natin pag nagjo-duty tayo dito sa Philippines, because of the resources that we have, syempre ibang-iba yung setup doon kapag nag-work na. Kung ano yung mga inaaral natin are usually the setup na nandun talaga sa Amerika. And then I would like to discuss to them, wow, may lesson plan. Gusto kong i-discuss kung paano sila mapapabilis to go to the USA. Kasi for sure, everybody wants to go to the USA as fast as they can. Kung sa US man yung target nila, diba? I will share to them kung ano dapat yung ginawa ko noon. Ngayong alam ko na yung process, ano yung I should have done before and what should have not done, what I should have not done before para mapabilis lahat yung process, especially now that America is more strict when it comes to immigration, lalo na at nagtatanggal sila ngayon ng mga TNP, yung mga illegal immigrants. Well, the illegal immigrants lang naman ang pinag-iinitan ngayon, but for the nurses, ano naman tayo? Legal naman po tayo sa way natin. So, yun yung mga i-share ko para hindi sila magaya sa amin na I think I stayed here in the Philippines for 7 years. I worked as a nurse and 2 years I worked as a different field actually. Kasi ayoko na mag-nurse nung graduate ako kasi nakaka-discourage talaga. Ang tagal. Parang 2 years na ako sa nursing when somebody offered me to go to the US. Tapos 1 year pa yung pinalampas ko to decide kung mag-NCLEX ba ako or not kasi I was in graduate school before, nagmamasteral ako noon. Tapos parang sabi ko, di ba kasi may position dito sa Pilipinas, parang ang gandang pakinggan, pero syempre yung pera hindi naman maganda. Supervisor ka, head nurse ka, pero yung pera naman at saka yung trabaho, grabe, hindi equal. Hindi sulit. Kung ayaw nilang pagdaanan yung pinagdaanan ko noon, then probably they can do this route that I will be sharing sa kanila. Ikaw naman, Daddy, ano naman yung sasabihin mo sa mga estudyante? Mag-aral kayo mag-English. Hindi, ano lang yung horizons nila. Huwag silang mag-focus sa isang specialty kasi madaming opportunity sa US. Parang consider every opportunities na ibigay sa atin. Kasi hindi naman tayo basta-basta. When it comes to nursing. Tower skills, no? Especially yung kasi, mga may experience dito. Kasi pag nakita nila na maganda yung may skills potential mo, ka, they will push you na mag-gain pa ng more experience para and matrain. Para matrain para maging asset ka na ng company. Kasi kung alam nila na you're a good asset, hindi ka na nila, let go. They will give you how much do you need for you not to leave us? They will give you importance kasi alam nila na asset ka na. Parang yung pagtanggal mo sa kulangot mo. Ilong ko. Filipino nurses are globally competitive. Mga Filipino nurses ang usually na nakakakuha ng Daisy Awards. Thank you. Nominated and nakakakuha ng mga awards. So, yeah. So, surreal na nandito ulit ako to see. Nalala ko si Ma'am Che yung nagtuturo sa amin dito, health ethics. Took me 9 years after graduation to get there. I worked in the med-surg and our hospital. Wala na kaming charting like the charting that you guys do here in the Philippines. Like, receive patient,
On bed, asleep, ganun. Wala na kaming ganun. So, minus yun sa trabaho nyo. But, you need to do every shift assessment. Some hospitals will require you every 4 hours assessment. Every 2 hours assessment. Ganon naman siya medyo ka-toxic. So, your assessment is very important. Head-to-toe assessment siya. Ano ba daw yung mga ugali nating Filipino na hugely discouraged? Marites! Yung procrastination, crab mentality. Crab mentality. Kasi yung attitude mo na ganun. Tumayo ka, sir. This is Sir Mac Nichols. He works in the cardiovascular ICU. Pero yan. Kaya hindi na ako nagtatrabaho. Hindi, pobre kami ngayon. Yeah, good question. Kasi yung bonding nyo ng workmates mo is very important. Kasi kung hindi mo kasundo yung katrabaho mo, mahihila yung pati ikaw na on the mood, masisira yung focus mo. So, yung mga crab mentality, tanggalin nyo yun. Ang ilagay nyo sa isip nyo is once you clock in sa trabaho, 12 hours lang to, I'll do my job. I'll and do then my I'll job. go home. And then, tapusin nyo lang, make sure na yung patient nyo is safe. Parang sa akin, through my experience, yung pasyente ko nakatubo, naka-ventilator, so walang complaint. So make sure na okay siya, comfortable, buhay at the end of my shift, presentable, kasi kilala tayo as malinis sa mga pasyente natin. Yes. We do our oral cares kasi kilala tayo na Malinis sa pasyente. Hindi compare sa ibang lahi na pagdating. I mean, I'm not comparing, but I mean, I'm just stating the reality. That's the reality. Pagdating mo pa lang sa pasyente, yung urine bag nakalaylay sa floor, yung tube nasa chin na niya, which is hindi dapat. So, mag-focus lang kayo sa tinuturo sa inyo. Kagaya nyo din ako before. Dito lang kami noon sa likod. Wala pa kasi yan. Wala pa, dito lang kami. Kami lang yung palagi umiihi kasi naantok. Be open-minded. I work in ICU, cardiovascular ICU. I am a clinical care leader as well. Straight nights ako. And I work as a travel nurse too. Ortho neuro. Makamatay. Walang ko. Kasi ako lang yung nag-work. Ako lang yung nag-work sa ngayon, pinag-stay on si wife. Kasi nag-aaral ng bata. So, may offer, di why not? ako lang yung nag-work ngayon, so alipin kami ng Salapi ngayon. This is not to brag. This is to be an inspiration to all of you guys. Kung gusto nyong kumita ng malaki, si Ma'am Che, yung anak niya, dami ng sahod niya. Japan. Kaya, nasa California Maka hundreds ang per hour niya. Tsaka, with the help of your CI, we will help you be competitive globally. Kasi hindi lang tayo basta-basta sa US. Alam niyo, nung estudyante ako, laging sinasabi ng mga CI namin, inayos mo ba yung side table? Kasi wala daw sa charting ko yun. Trabaho ko ba yun? May watcher naman. Not knowing na kailangan pala talaga ganun. Kasi you know what, during COVID, I was there, 2021, naabutan ko yung Delta tsaka yung Omicron. Omicron din ang dumali sa akin nun. Yung may mga pasyente kami na, kasi nga, they are from nursing home, they cannot get up anymore. So, tas nasa isolation sila. Tapos, madadatang mo yung kwarto na very magulo. Kasi yung kwarto ng pasyente namin, may bed, may recliner, may couch, they have their own bathroom. Tapos, madadatang mo, may kumot dun sa recliner, may kumot dun sa pillow doon, sa couch. Tapos, nireklamo ko talaga yung nurse na yun. Kasi, parang sabi ko, dun sa supervisor ko nun, I think the environment of the patient is not helping them to heal. Nightingale. Diba? Pag-aralan natin yan, si Nightingale, sa Ministry of Healing.
environment is very important. So sabi ko, ito pala yung tinuturo ng mga CI namin noon na dapat malinis yung bedside table. Kasi dito, ang pag-aaral lang ng pasyente mo yung bedside table eh. Kasi yung iba, di ba, ano na, sa ward lang sila naman. So yung bedside table mo na yun, dapat organized. Pwede nang ipagpaalam na pwede po bang ayusin natin dito. Kasi yung iba, they don't know, they didn't grow up in a environment na dapat pala malinis. So you should be an advocate of your patients. Questions? Sir, based on your work experience, are there specializations in nursing that, although high paying, are not worth the mental sacrifice? Oh. I see. Like for example, the workplace, although the payment is high, is good, Pero toxic. the sacrifice is way too toxic. Prison. Prison nurse. I work as a traveler din sa prison. 2 days lang siya. Pero malaki bayad doon. Oh. Prison. Malaking bayad din. Kasi lahat ng, ano mo setup doon, lahat ng prisoners, you're gonna give them their medications, mag-inject ng insulin. Insulin. Hindi siya worth. Hindi siya worth. Hospital naman po, kaya-kaya na. Kaya wala kang problem. Kasi ikaw ay open-minded, hindi ka yung I know everything type of individual. Kaya be open-minded. Be open for criticism. Sometimes we're not perfect. Kasi Parang template na lang. template na lang ma'am, click na lang. So actually kung sinabi mo na kung yung pasyente mo is risk for fall, click mo lang yung isa, nandun na lahat ng intervention ng risk for fall. Mamimili ka na lang. Pili ka. Click lang. Tapos add comments na lang. Add comments kung Ginawa kailangan mo kang- pang May ginawa kang intervention at in addition dun sa... So very, ang chart, anong tawag na nga kasi dun? Audit. Chart audit. Okay. You can ask them, do you want me to pray for you? If it's just okay. Ganun. Yun, parang feeling ko yun talaga yung parang nangingilabot ako pag naaalala ko yung mga pasyente ko na sabi ko, parang mali ata yung prayers ko kasi the next day namatay. Pero kasi at least they are at peace. Yes. Kasi, di ba, our goal is for us, for our patients to go at peace talaga, na they are not in pain, hindi sila worried. So if you pray for them, at least ma-relax man lang sila, ma-prepare nila yung sarili nila. Yun yung dying with dignity. Yes. Once may CCRN kayo, syempre dadagdag mo sa pangalan mo. So BSNRN, CCRN. Dagdag pera din yun. Dagdag pera. Yun na naman Saka edge mo yun, advantage mo yun kasi pwede kung CCRN ka na, pwede kang maging flight nurse. Oh, yeah, that's a good thing din pala. Sa mga boys, and girls. Kung gusto nyo nung nurse kayo sa helicopter, Pwede kang maging flight nurse, pwede kang first responder, EMS. pwede kang maging EMS. Basta na ipasama mo lahat yung mga certification. It's only 150 items, so kaya-kaya. Pero ang requirements, kailangan nasa ICU. nasa ICU ka. For 2 years. You want to become a flight nurse. Ang sisiga ng mga flight nurse, yun yung mga 911 na on the spot, bababa sa ground, tapos kukunin yung pasyente. Ay, nung una ko talaga, first day ko pa lang doon, may dumating na helicopter sa amin, sabi ko, ang galing, ang ganda, parang gusto ko na rin ng ganun. Hey guys, it's already 12:17 and kakatapos lang namin sa School of Nursing. Actually, nandito pa yung mga estudyante. Alas kasabay din namin na lumabas. Medyo napasarap kami sa usapan. Very curious naman sila sa mga ganap sa Amerika. I think dito yung exit namin. Diba? Dito lang kami sa school. Nakakamiss naman. Janelle! Janelle! Oh, wala din yung naabutan. First year yung mga ano namin eh. Bye-bye! Madami naman silang mga questions. Kung ano daw yung mga difference, mga ganyan, sahod, syempre may nagtanong ng sahod, hindi naman mawawala yan. Nung nalaman nila yung sahod, biglang nagliwanag yung mga mata nila, akala nila, ganun kalaki. Daming delivery, daddy, Shopee, mga bata. Naka-tricycle yung nagde-deliver, ang dami yung i-deliver. Pupunta muna kaming palengke kasi bibili kami ng
fishball kikiam siomai na iuwi namin. And then, pupunta kaming dun sa coordinator ng birthday ni Mishi para makuha yung USB ng mga raw files and highlights ng video ni Mishi. Manong kilo ay ta, daddy? Kita manong nga grams? Best before 2025 month ni. Ni ata. June. Hono 11. June 22. Kat pa freezer mo? 15 na peraso. Mano nga kasi lagi? Opat. Opat nga kasi man natin. Ate lang tagarod. Nawanan. Sige, talag tanong pat ate. Tapos, duwa nga chicken balls. Duwa nga daytoy. Kikiam. Kan may isa dito fishball. One, two, three, 400. Tama natin. Kain tayo ng tupig, guys. Pag papunta po kayong Baguio at magma-Marcos Highway kayo, madami dito. Malapit sa amin. Before pumasok sa barangay. Kagabi pa kami nagka-crave. Actually, ito yung nakalimutan namin kainin. Kagabi kami nagka-crave. Wala, nasarado na sila. Kasi alas 4 daw sila. Nagsasara. Ito yung mga tupig na hindi puro balat. Ano namin, kasi nakangkong ka. May nakain kang saging. Iba pa rin kasi talaga kapag yung ganito, yung balat ng saging, tapos inano siya sa apoy. Yung smoky taste ng banana leaves talaga yung isang nagpapasarap din. Tapos yung buko, ganun. Sana hindi sumakit yung tiyan namin. Magbibiyahe pa man din na kami mamayang madaling araw. Bumili pa man din kami ng dorado na isda. Tapos ararosip. Ano bang ararosip? Lato. Lato in Tagalog. And packet time. The beef loaf and the mga sardinas there. Then corned beef, sardinas, pasta. Ang wala lang na nahanap namin is pinapaitan mix. Pero meron kaming mga mga ibang mix. Saka yung ganito, chicken and corn. Masarap kasi ito kapag breakfast na gusto namin ng soup. Yan. Ito naman, gusto ko to na coffee, butter coconut. Yung mga sapatos at laruan ng madam, hindi namin alam kung wala naman kaming mapag-iwanan na ibang bata, so dadalhin ulit namin ito. Hey guys, time check, wala na akong relo, 2:21 PM and kakatapos lang namin kumain at ngayon ay lalabas na naman kami. Pupunta kaming Rosario, sa town lang. Yes po, taga Rosario, La Union na po kami. Kukunin lang namin yung pinalondry ni daddy kanina umaga kasi tapos na daw nila. Actually, kahit hindi na mo, ba't pinapalondry ka daddy? Pwede naman natin iuwing madumi na lang sana yung mga yun. Nagbayad ka pa tuloy. 500. Kunin namin yun and then pupunta kaming SM Urdaneta to get the photos and the frames na pinagawan namin. Kasi nagpa-picture kami kahapon na may mga frames na siya. So, yun. First order of the afternoon done. Nakuha na po ang laundry from S2K Laundry Services. Ayan. Very, naman sila dito. Honest. Kasi may nakuha na cash sa, hindi ko alam kung kaninong pantalon yun. Binalik naman nila. Nakadikit sa supot. Nakadikit sa supot ng laundry. Next, we'll be going na to, ba't hindi pwedeng mag-U-turn, daddy? Dito, we'll be going to Urdaneta na. Kasi anong oras na to? 2:31. Naglalaro ng beng-beng. Nilabas na yung beng-beng ni daddy. Sus. Yung station ng vacuum seal. Para sa hotdog. Boiled hotdog na beef and chicken. And then, naka-vacuum seal. Ayan. Si Mika ang taga-vacuum seal. Si Mama naman ang taga-dry. Dito naman po yung repacking po ng kontrabando natin.
Nanotrami dyan. Yan po sa mga nagtataka, paano kami nagdadala ng hotdog, siomay, fishball, kikiam. Ito po yung sikreto namin. Pati po bangus na boneless. Vacuum seal is the key to success. Naalis yung